It's so excited. Hi guys! Welcome to my channel. And today's video, gusto ko lang sa inyo i-share at ipakita yung aking bagong cellphone. And kakarating lang nito sa akin kagabi. So, tara, unbox natin. So excited. It's so excited. So, ito na guys, yung aking bagong phone. Yung Samsung A51. So guys, pag bumili kayo ng Samsung A51, as usual, ganito yung box niya. Ganito agad yung makikita yung box. Yung A51 and then yung picture, yung pangalan niya dyan. And then dito sa gilid, Samsung Galaxy A51. And yung dito sa gilid, yung kulay nakalagay, yung Prism Crush Black. Walang ibang available dun sa store na pinagbilhan kundi yung black. Gusto ko sana din yung white, pero okay na rin sa akin yung black kasi hindi siya mukhang gasgasin at dumihin. 128GB. Meron siyang freebies na JBL Bluetooth speaker. So, parang ang ganda rin nito guys at mukhang matibay siya. Sinubukan na rin namin to. Sobrang lakas ng tunog niya kapag naka-Bluetooth. Dito yung power button niya and then yung Bluetooth and then yung charger niya guys, ganito. Or USB din, kaya okay siya. Orange, ang cute ng color niya. Guys, inopen ko na to kasi syempre nung chinek doon, inopen na rin. At kagabi lang to dumating. So, sinet up ko na rin siya. So, gusto ko lang ipakita sa inyo. Nakaka-excite kasi. Hindi naman halatang excited ako, no? So, pagbukas mo, ayan. Ayan na yung phone. Naka-plastic siya dyan. Dito yung meron siyang maliit ditong box. Pin injector. And, ayan. Meron siyang free jelly case. Which is good dahil wala pang available na case ng A51 dun sa store na pinagbilhan namin. Sabi wala pa daw available. So, makikita mo dito yung warranty card at saka yung quick start guide. So, madali naman siyang pag-aralan. Andito yung charger, adaptive fast charging, and then USB cable charger, and yung headset. So, and black din, all black. I think pag bumili ka ng white din yata yung yung mga headset. Pero okay na sa akin yung black. Open na natin yung cellphone. Nakaganto lang siya guys nang binili namin. Sa ibang video makikita nyo parang nakabalot siya ng plastic. Pag open mo, so makikita agad yung likod niya. Para siyang glass pero plastic. Ang tawag nila dito is glass stick. Nandito yung camera niya. Dito yung logo niya na Samsung. 48MP main camera, 12MP ultra wide, 5MP macro, and 5MP depth sensor. Malinaw na malinaw siya guys nung sinubukan ko. Mag picture. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Glass front, Gorilla Glass 3. And 6.5 inches. Ang ano lang dito guys talaga sa cellphone na to, yung fingerprint mo, lagi siyang nagmamark. Lalo na dito, hindi talaga may iwasan. Pero ayan, makikita mo sa likod niya yung parang nagko-color rainbow. Buti na lang may jelly case kasi para pagka hinahawakan mo. Dito, meron naman siyang free na meron na siyang kasamang tempered glass. Kaya okay na siya. Ang kagandahan dito guys, ayan sobrang nipis lang. So parang nagugustuhan ko na rin kasi ang nipis lang yung ang madali lang siyang hawakan. Yan. So pwede ka nga mag-text siguro ng kahit isang kamay lang. And dito sa gilid yung power button at syempre yung headset port and USB port, yung charger, speaker. Ganun lang din kung ano yung karaniwang cellphone na nakikita natin ganun. So ganyan ang style ng A51. So open ko na guys. Nilagyan ko na rin to ng pin. And yung internal memory pala niya is 128GB. And yung battery niya is 4000 mAh. Chipset niya from Exynos 9611. Yung front cam niya is 32MP. So, sobrang linaw nun guys. Fingerprint niya, yung iba kasi nandito sa likod. Yung A51, dito naman. Ayan. So, pag open mo, ganyan agad makikita mo. 6.5 inches. So, para sa akin, sakto lang to.
Hindi ganong maliit, hindi ganong malaki. So, parang ang sarap mag-games. Yan. So, insert ko na lang yung mga kuha ko ng mga picture and videos. So, yun lang guys. Sigurado mag-i-enjoy kang gamitin to. Sigurado mag-i-enjoy akong gamitin to dahil sa, syempre pag bumibili tayo ng cellphone, diba? Number 1, tinitingnan natin dyan yung camera. Kung gaano kalinaw. So, parang, para sa akin, sobrang linaw na ng 32MP na front. And then, yung back is 48MP. Sobrang linaw nan guys. Kaya, for sure, mag-i-enjoy ako. Lagay ko na lang guys yung mga na-capture kong picture para makita nyo din.